Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na para lagi kang updated sa bago ko pang upload. Di kalalan sadar pabakarakan dina sagede nawa laran ini kasang wangakan na iwakun kagero nakagemi yakilang ngangani kanapan panalamat ang udin sa pupaman sarino amay kari na gina presisa ay ay no siya ima miyang ang bungarino nakagayami mahal agariyo ladang ko tamagidat tumar na inaawala ranong nakagida kapir kami arawa kang kapun na yung kagiri Ima
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.